Sinusuri na ng Police Regional Office 5 ang kopya ng CCTV footage na nakuha sa paligid ng lugar kung saan pinatay si Ako Bicol Partylist Representative Rodel Batocabe. 6 na individual na rin umano ang nakuna ng pahayag ng mga pulis hinggil sa nangyaring krimen. Ito ang balita ni Mai Bermudez. Hawak na ng mga otoridad ang CCTV footage na susi sa maaaring pagkakakilanlan sa mga individual na responsable sa pagpatay kay Ako Bicol Partylist Representative Rodel Batocabe. Nakuha ito sa paligid ng isang inn malapit sa pinangyarihan ng krimen. Merong CCTV footage doon sa malapit na parang inn yata yun na maaring pinag-istambayan o tinuluyan ng mga pwedeng gumawa nito ng mga suspects. Pero ayon sa Police Regional Office 5, susuriin pa nila ang video. Kasi subject for ng cybercrime group. Lumalabas sa inisyal na investigasyon na tila pinagplanuhan ang pagpatay kay Batocabe. Kung titingnan mo, talagang pinagplanuhan. Because tingnan mo yung pag-getaway nila, sumabay lang sila sa karamihan ng mga tao na paalis sa lugar. So, hindi nga ma-determine na kung gumamit ng sasakyan o motorsiklo. Walang ganun na lumalabas. 6 na individual na ang nakausap ng mga pulis hinggil sa nangyaring krimen. Samantala, wala namang nakikitang koneksyon ng mga pulis sa nangyaring panluloob sa bahay ni Congressman Alfredo Garbin sa pagpatay kay Batocabe. Nakuha sa bahay ni Garbin ang ilang alahas at perang nagkakahalaga ng ₱2 milyong. Sa tingin ko, pure robbery, yung intention. Samantala, positibo na rin kinilala ng mga otoridad ang isa sa 2 bangkay na natagpuan kahapon sa Daraga. Ito ay si Arnulfo Baredo Cuyos, may suot na asul na t-shirt at brown pants na mula sa Agusan del Sur. May sakit umano ito sa pag-iisip at dinala sa munisipyo ng Daraga upang humingi ng tulong para makauwi sa kanyang probinsya. Patuloy pa rin kinikilala ng mga otoridad kung sino ang isa pang katawan na kasama ni Cuyos. Sa ngayon, ayon sa PNP, ang pagkamatay ng mga ito ay walang kaugnayan sa pagpaslang kay Batocabe. Mai Bermudez, UNTV News and Rescue, Daraga Albay.